Yan, nandito kami sa Pike Lake. Nagkayaan bigla. Dapat walang planong pumunta dito. Yan. You can put it to your Eh, pocket. ang gawa, pumunta kami dun sa ano. Pumunta kami dun sa Walmart na malapit sa West. First time ko dito. Yan. Dinala kami nila kuya. Pike Lake. Yeah, Pike Lake. Dito tayo sa Pike Lake. Wala sa plano. Oo, Pike Lake. Ha? Yan. Hey, Bel, come here. Yan. So, Maganda dito. Punta lang ng hapon, tambay-tambay. walang bayad ano? Yung pagpasok natin, buti na Wala, kasi after hours Walang na. bayad. So, wala, tambay-tambay lang. Tambay-tambay lang. Pahangin. Man-made ata ito eh. Ay, may nag-fishing oh. Kadugan kami pa nakapusto. Mm. Sabil! Ay, walang damit sila ano. Isabel tapos Jik-Jik, sayang. Ha? May pong bado. Isay. Puri kong Walang ano. Biglaan lang kasi. kantuhanin. Nagigdi ako. May kapano. Single to. Walmart lang yung pupuntahan. Dumiretso na dito. Sumunod na nagigdi ko. Mga 20 minutes drive din. Mm. Pwede mag-fishing. Yan. Ayos. Mga Pilipino. Para mga Pilipino yun nandun. Sila mama nandun. Naglalakad-lakad na dun. Ayun o. Tama sa Helen. Yun. Mayroong ganyan dito. Yaong kami duman nagpusto Mm. kadto. Lampas kayan tig ano hanamang barabangka. Yaong kami duman nagpusto. Doon mga nagpwesto. Itong hill, yaong duman kami nagpusto. Dakol tao digdi pag ano. Maraming tao pag ano. Summer no. Minsan. Kasi ano, barbecue, pag mga tambay. may family day ano. Shh, Jericho. Dito. Bel! Hoy, Isabel. Si Jik-Jik. Lagi ang aking mo. Sige na. Aba, grabe posing oh. May mga nagfi-fishing. Jake, lubog na bagang chinilas mo, Jake. Siyempre si Jik-Jik at Isabel oh. Medyo malamok lang. Gawa ng nito. Ay, tatagay ka dyan! Ay! Baka wala namang dinggi. Atiyo na. Dumi na ng sapatos. Yan ang ano, siya na si Isabel. Ayan, maganda maglakad-lakad dito. Tapos, ano yan kuya? Swimming pool? Ah, ayos ah. Yan o, pwede mag boating-boating, kayak-kayak. Ha? What is that? Boat po anak. Close pa? Di ba kita makaarog yan? Close pa sila? Water slide oh. Swimming pool. Sarado pa. Sa June pa daw sabi ni Helen mag-open. Ama pa tubig? May pa po. Sa June pa da pa? Sa June pa? Sa June pa? Iyo. Pababaw para ron. The for slider and catches only. May pambata ata doon sa kabila. Pero ano yan? Malalim. Malalim yan. Kasi water slide to. Oh. Malalim. Ano lang? 3 feet. 1.1 meters? Oo, yung 3 feet. 3 feet labi. 3 feet. Yan. Tingnan ko doon sa ano. Sa kabila. Meron silang pwede tong arkilan tapos pwede mag-walking ata papunta doon pero malayo na yun. Yan. Pwede arkilahin to. Sarado pa kasi. Maganda ito mag-barbecue. No, picnic na pa. O yan. Yan ang yung ano na sa boat rentals. Ayos oh, ganda. Medyo ano lang kasi talaga malamok yan lang ang ano. Malalaki ang lamok.
Uy, lumulutang. Lumulutang pala to. Oh, so pwede mag-fishing dito. Ako gusto ko talaga mag-fishing. Wala lang akong makasama. Kasi para samantalin ang ganitong panahon. After 3 months, malamig na naman. Tahimik pa. Meron ding pamilya dyan kanina. So, umuwi na ata. Pike Lake. Sila Joanna nandun. Gumamit ng washroom. Maganda itong washroom. Alam ko na gagawin ng mga to. Magti-tiktok na naman ng TikTok. Ano yan? Selos? Ha? Oh, sabi ko na eh. Durugo. Wait, wait. Marco, Hindi pa kayo nagsawa sa dugo? no. Wait lang ha. Kamar ka dito sa mga pwesto. Ito pala yung entrance para dyan sa Pike Lake Pool. So sarado pa. Ang oras na? Alas 6 ata. Tama ba? Oo nga. Mag-alas 7 pala, 6:59. Pero liwanag pa, no? Oh. Liwanag pa. Pupunta kami dun sa sa laruan nila Jik-Jik, yung mga bata. Kasi masyadong malamok doon sa may malapit sa lake. Tahimik pero ang ganda dito. Ganda dito mag picnic, mag barbecue. Tapos ata ito, bilihan kantin ata yan. Nandun yung parking. Si Jik-Jik napaglaro sila. Lawak ng parking lot nila. Dapat merong yung mosquito repellent ata. Ang laki ng lamok, no? Draculaon. Ang lalaki. Dapat alas 7 na eh. Dinosaur. Yung mga dinosaur. Yan ata. Yung mga dinosaur ang lamok. Lamok pala dito, dinosaur. Pero walang dengue. Walang dengue. Pag nilati si mama. Uy, grabe talaga. Sumago ko yan. Grabe talaga. Kasi wow. Mas gagawin talaga si mama. Papa, pakibantay si Isabel. Parang nasa Tagaytay, Baguio. Pumunta pa ng Canada. Pumunta pa ng Canada. Play na. Where's Isabel? Isabel, slide. Ang ganda ng playground. Slide. Isabel, Isabel, slide. Hero. Ito naman, TikTok tong dalawa. Isabel, hero. Isabel, here, slide. Yay! Pinipilit si Jik-Jik mag-slide. Ayaw. O Isabel naman. Nandun po sa kabila. Slide, go ahead. Tatakas ka pa. Yay! One more? Basta one more. Dati dahil mo yung takot niya na maglaro. Dati dahil mo yung takot. Climb. Matagal hindi nakapaglaro sa park gawa ng winter. Nagala ka ng sapatos mo. Takot na. Yan, matibay siya pa. Kailan na kulaw ng chinelas? Diyan na dito. So, mga pag 5 PM wala nang o alas 6 wala nang bayad. Wala na. 4 hanggang 4. Oh, hanggang 4 4. nagsarado na sila. Pero bukas naman yung gate, kaya wala na.
Mas mabuti. Yan, may campsite yan, mga campsite. Ay, papasok ka dyan. Oh, nakita mo yung mga, yan, May di ba park? laki ng lamok. Pero maano, campsite. Magka-camping. Pero kung gusto mo yung mga day, Marco, Mhm. mamaya daanan natin dyan. Tapos may grill. Mhm. May grill Pwede. area. So, malamok na ata. Mas magayon dyan, tas sabay Na ano lang kasi. Parang nagkayayaan lang dito ngayon. Wala naman sa plano. I-vlog na lang, oh. Hmm. Hold ha, hold. Hold ha. Baka mahulog. Thanks. Yay! Uy, baka mag-ano. Oh. He might jump. Oh, I think he's jumping now. Oh. Bilis. Isabel! It's okay. Wait. Oh no! Si Helen. May mga estudyante pala, mga nagsa-summer camp. Mga ate kuya na yan. Ah. Uuwi na ata kami. Eya. Sige. Oh, sige, Jake. Mhm. Kabuelo. Watas.